dana. Gani. Lahat may makakaon na kalagi. Ito rin. Hindi siya din na nagkaon sa taba ni mo. Nagkaon yan ako. Nagpito kao. Makakaon na makagayapon. Hawa. Pagkuyat to. Pagkuyat. Pintalak ito ng bibiro ni mo para umita. Ang gusto mong tao. Pwede ka din mo sabay kay baw na mo. Kuhan. Ambaw. Nagkaon ka kayo na. Good. Kalamit sa pipino ko na salad. Kakakabong. Pagkakabla yung sudam. Ang mayung taon. Hindi man natin na quarantine man ka. Pinuuna dyan dito sa kusina. Luto. Tanong sa kabanuhan. Kaon. Kaya ginigaan na natin dali. Kaming may mag-wet ka. Kaon na ko lagi. Akong taon dito sa iban niya ra. Korea ko walain. Hindi makabati sa gawas mo, nabuo mo yung sulpit mo sa spirito isa. Sudyan natin yung lain ng espiritu. Jadi pagi gusto kong dito kuya. Dito banan. Ano sa dabong ko? Dabong mo. Kani ito na akong nasudan. Buti man pa ni hapon. Hinako tayo ng direktor kaon ko. Pampamaho dapat ini. Kasabot na may panihapon na panihapon na ng mga sudana. Gani. Lahat may makakaon na kalagi. Niya ako din nakakawit. Ako lamang mo atin. Hindi na yung makarati ko kung ano niya. Lihat tuh, lihat. Gabung na makikita. Suhan. Lima ko ng suhan.
Pangamba. Hindi, pero hindi makataon naman ka. Simpleng hapunan.